Idol, welcome back to my vlog. Ngayon, pag-uusapan natin ngayon yung 3-phase na kompresor. At saka dun sa nag-comment dun sa last video ko at nag-like, sa salamat. Sana dun sa mga baguhan natin is may nakuha kayong kahit konting kaalaman. So ngayon, pag-uusapan natin yung 3-phase na kompresor. Anong pinagkaiba ng dalawa? Ang single phase po kasi may capacitor pa. So ang 3-phase is wala nang capacitor. So, ang kadalasan natin problema sa 3-phase is nare-reverse common na yon. So, alimbawa, nagkabit tayo ng bagong 5TR na unit, then, ang pinakauling gagawin natin dyan is spacing. So, mayroon tayong ginagamit na pacing detector. So, pag okay na yung pacing detector, i-on mo na lang. So, sa akin kasi dati is wala pa kami nun. So, manual kami. So, ang ginagawa ko dyan, pinapatay ko sa unit at i-on ko lang yung breaker. And then, didiinan ko yung contactor. So, didiin ang kontaktor, papakinggan yung kompreso, kung may ngayon hindi, then titingin ako sa gauge kung humigop siya. Yun yung isang way kung paano mo makikita kung tama yung ikot ng kompresor. So, okay na, no? So, napandar mo na okay na yung karga, okay na lahat. So, tumawag sa yung customer after mga 4 months. Nag 4 months, tumawag sa'yo. Sabi sa'yo, hindi lumalamig. So ngayon pupuntahan mo, check up mo. Nung tiningnan mo na reverse yung ikot. So bakit na reverse? So ngayon tatanungin mo yung customer kung may ginalaw bang electrical. Kadalasan diyan ginagalaw yung electrical. Kaya sa na-reverse. Minsan nasisira yung main breaker nila. Nasisira yung pinaka main. So, halimbawa, nagpalit sila at hindi nila na ibalik, yun yung cause kaya na-reverse yung compressor. Kasi naka-encounter na ko niyan 2 beses na. Kaya yun na nangyayari. So, ang sa ibang brand na 5 tons, merong phase detector. So, maganda pag may phase detector. So, hindi mo siya mapapaanda pag mali yung pacing. So, ang una mong gagawin is gagalawin mo lang yung pacing lang naman. So, pag nabaliktad mo, so aandar na yan. Sa ibang brand, hindi pa ako nakakita sa ibang brand eh. Sa mga conventional na aircon, wala pa akong nakitang phase detector. Ewan ko lang sa iba, wala pa akong nakikita eh. So, magandang malaking bagay yung phase detector eh. So, hindi kagad masisira o hindi mababaliktad yung compressor kapag meron yun. So, pag na-detect yung mali, so automatic hindi aandar yung outdoor. So, yung indoor aandar yun. Pero yung outdoor, hindi aandar yun. Unless na hindi mo pa naayos yung pacing. Sunod naman ay yung compressor. Yung compressor kasi umuugong, di ba? Umuugong yan. Bakit umuugong? Minsan kasi yung power supply natin nagiging single phase. Imbis na 3 phase, naging single phase. So, possibly may problema sa breaker. Halimbawa, yung breaker mo, tinas mo ng, ito yung breaker. Tapos sa baba, single phase na lang. So, possible na sila is nasa breaker. So, okay, tinas mo yung 1, 2, and then sumunod yung 1, 3, and then 2, 3, okay na yung voltahe. Pero pagdating sa baba, is single phase lang yung supply. Yung isang linya, walang supply. Yun yung po isang umugong yung preso. So, pwede rin din sa contactor. Umuugong din yun. Pag may isang linyang nasira doon, uugong din yun kasi single phase na. So, kailangan pumasok ng supply straight phase papuntang compressor. So, kailangan may makita ka lahat ng supply dyan. 1, 2. So, 1, 2, 1, 3, saka 2, 3. Check mo lahat yan. Kailangan para parehas may voltahe yan. So, dun din sa check mo ulit dun sa may terminal ng compressor. Baka may sunog. Kaya umugong yung compressor. Isa din po yun. Kaya siya umuugong. Ngayon, kung okay na lahat, no? Walang okay voltahe, walang sunog. Diniinan mo pa rin, di umanda. So, wala na. Pag di mo napanday, wala na yan. Kasi 3 piece na yung unit mo eh, compressor mo. Pag stack up talaga yan. Hindi mo na basta mapapandar yan. Tapos titignan mo yung ilaring kung ilan, 100, 150, then tumaas na doon, wala na possible na umaring compressor mo.
So, ang gagawin mo dyan is replace ka. Kung gusto mo, balik-tarin mo yung wiring para lang magalaw yung rotor. Pag di pa rin gumalaw, no choice. Compressor na talaga. Yun ang isang problema natin. Ang sumunod naman na problema ng ay yung grounded. So, pag grounded yung compressor, di na po kailangan testingin. So, delikado. May nangyari na yan eh. So, pag grounded, lahat ng compressor, pag grounded, wag mo niyang testingin. Meron kasing grounded na compressor, hindi nagtitrip ng breaker. Meron ganun. Meron. Isang pag grounded kasi, di mo alam kung nag-trip eh. Pag tinamay yung breaker, hindi naman nag-trip. So, pag grounded, huwag nyo ng testing. Huwag nyo i-manual yung contactor. So, pag tinest nyo, grounded na, wala na. Huwag nyo ng, palit na kayo ng compressor. Yan yung mga, natin problema sa 3-phase. So, ano pa? Ang gagandaan. Ang 3-phase ngayon, may mga heater na. Yung 3-phase na, compressor, may heater yan sa ilalim. Nakikita nyo may mga heater na yan. Para hindi lumapot yung langis ng compressor. Alam natin na ang buhay ng compressor ay ang langis lang. So, pag walang langis, sisirain niya yung mga metal sa loob. So, kailangan hindi malapot yung langis. So, sa mga compressor, marami tayong marami tayong volts. Kasi, meron tayong compressor na 220, and then sumunod 380 volts, at sumunod dyan 400 volts, meron pang iba dyan. So, yung mga compressor, depende kasi sa manufacturer kung ano nilalagay nila. And then, based lang natin sa capacity. Siyempre, pag malaki na mga voltage, 380, 440 volts. Yun yung mga natin sa 3-phase. So, yun lang. Wala na akong naisip kung ano pa eh. And then, kung sakaling meron pa kayong na suggest about sa 3-phase, i-comment nyo na lang. Baka hindi ko na malala yung iba eh. Para makita ko rin kung ano pang kulang ko. Then, para makita rin ng iba nating kapwa technician. So, ano pa ba mayroon tayo sa 3-phase? Yun lang. Then, subscribe sa vlog ko kung Then, para sa susunod na topic natin, mayroon tayo ulit. So, yun lang. Salamat.